Magbuhat ko video ba? Ang saan mo na video? Ano ko mga prank? Ang saan mo na prank? It's a prank! Ano ba mga Good. Ang saan mo na prank eh? Halloween naman doon, prank-prank ka. Parang sa kumbok mga Halloween. Kanay sa nebo? Pabatian yung gusto ko ning pormahan nga po. Kuha na siya ka ng pang... Buluso? Buluyo? Di na buluyo. Ayaw mo. Nga na lugar ang Oh, ikaw na ba? bagus na? Ne. Buwayo? Kutsa ka na ka sakida. Ana. Niya sa man yung prank. Wala, hindi mo magilahi. Sa'yo magilay. Ana, siya na. Wala pang kabayo ay. Dili manggad kayo mo pala gibugkos ng iyong buhok. Ayun pa, siya mo. Saan mo na? Ay mo suko na ang buhok? Tanong ngayon ako. Ana. Natakay ko ka ng Katong pang straight. Ayaw mo daw ng buhok straight. Ayaw. Kaya ng falling angels ko. Hindi na isip ko na siya ka ng saan na eh? Dust. Taga na Sumayin dust. dust. Twinkle dust. Saan na eh? Dust ni Kuan ba? Tinkerbell. Tinker dust. Tinkerbell, the way. Sa daw. Lagi ko ganahin ano. Pagka ko ano. Ano yan? Sige niya. Hindi naman ako kani siya. Hanggat ani nga nang musukol man yun. Liwat mo sa buhok. Sa pakiro. Nah, ano kayo na po? Asa? Asa dapit? Anak ang matangan. No? Alexandre, no. Anak saya po ka di. Hindi ka niya maganda dapat mana na siya gamay. Ay, sige, balubog pa. Siya bukad. Bulso! Di ba, ana mo dira o. Ana. Ya! Dili mo dapat masarado mo guna siya. Ana mo guna sa mga ana pero dapat makuan siya ba? Ana o. Ana, kana mapiko siya ba? Sa tunga. Ang pwede, plancha. Ana lang. Plancha machine. Plancha machine, di ba na? Tama ba? Kasi plan sa machine ito. Ang machine, di na plancha. Mali na. Equipment. Ang plancha, di na machine. Ana man sa Korean. Hindi ba machine ang plancha? Ha? Electric supply ba? Oh, ito sa. Dili equipment niya ni. O ana ang o tama na, muna na siya. Tarawa. O ha? O ana man na sa mga Korean. Kaya na doon sa lagay ba sa rin? Patay.